Punta po tayo kay Google at i-search ang green screen background. And we will select and save. Punta na po tayo sa ating CapCut and select green screen pictures. At i-adjust lang po natin into 10 seconds. Select the picture for your subscribe button. And then, edit lang po natin. Go to edit and crop. Adjust the pictures. And if it is okay na, let's proceed. And select mask. At circle po ang gagamitin natin dito. Adjust lang po natin kaunti. Sa tingin ko po ay okay na yan. Punta po tayo sa album and select the video that we download, subscribe button, and then adjust lang po natin siya into 10 seconds. Let's go to chroma key and adjust the video. Sa ating subscribe button, let's go to chroma key and then film strip. Adjust lang po natin. At ayun, sa tingin ko po ay okay na po siya. Punta po tayo ulit sa mask and then click film strip again. Adjust lang po natin. Let's put the sound effect. At kapag nakapili na po kayo, i-click nyo lang po ang plus icon. Let's add effects on our picture and I will choose fade in. At kung sa tingin nyo po ay okay ng inyong editing, ay i-export na po natin. Click lang po natin ang done sa taas. And let's check in the gallery. Please subscribe.